Gusto kong makakita ng mic condenser. Ito na guys, may mic condenser na tayo. Meron din siya para dun sa mic. Ayan, ito, meron tayong mic condenser. Palagyanan ng mic. Ay, pangarap ko to guys. Alam niyo kapag nanonood kayo ng nagre-record, ayan, pangarap. Pangarap na natupad. Hi guys! Good morning! Today is July 6, 2020 and today is Monday. We are back to vlogging. Yesterday guys, nagpahinga ako kasi medyo pagod kami nung nagpunta kami ng Ansi ni Adrian and ayun, banding time na namin din ni Adrian. So today guys, naligo ako ng maaga kasi madami tayong gagawin. Hindi ko alam kung ililipat ko yung mga flowers doon sa loob ng bahay kasi may maglilinis ng balcony for the whole week. And today din guys is madi-deliver yung microphone natin. I'm super excited kasi excited na ako gumawa ng mga cover songs. Kahit hindi tayo singer, di ba? Excited tayo sa ating mga new equipment. So ayun guys. And also today is mag-grocery kami ni Adrian. Di ba? Ang daming ganap! So ayan, vlogging muna tayo. I'm super happy pala. Ayan. I'm super happy pala last week kasi nabuo ko yung Monday to Friday na vlog. And sobrang gusto kong gawin yon and nagawa ko din siya. May vlog ako the whole weekdays. So I will try to vlog also Saturday, Sunday. I will see kung may mga may upload ako. But most of the time kasi yung Saturday and Sunday allotted yung time na yun para kay Adrian. And ayan, so let's start our day. Mag-almusal tayo. Ang almusal ko ngayon is adobo with couscous. Yung tira ko lang kahapon, kagabi. And ayan, let's eat first and let's start our day. So ayan guys, mag-prepare na tayo. And gagamitin ko itong Sunstick na pinadala sa atin ng YESSTYLE. And ginamit ko to, binigay ko to kay Adrian, no? Kasi pag uwi namin, mukhang lobster si Adrian. Sobrang pula ng kanyang mukha, ng kanyang leeg. And I use this one sa Ansi and perfect to guys kasi transparent siya. Ayan. Ayan, ilalagay mo lang sa iyong mukha. Ayan. Medyo parang, di naman siya sticky. Yung parang matte lang yung pagkaano niya. Hindi siya sticky guys. Hindi siya mainit sa mukha. Ayan, kailangan natin to dahil sobrang init ngayon dito sa France. At gusto naman natin guys is ma-protect yung ating skin. So ayan, gagawin ko siyang primer para sa ating makeup. So thank you again YESSTYLE for this Sunstick, quick Sunstick. Meron siyang SPF 50. Perfect to pang beach dahil on Saturday pupunta kami. Secret. Hulaan nyo na lang kung saan. Ayan. So, thank you YESSTYLE! Ayan guys, we are done preparing. Tada!
And I just want to shout out sa aking mga kapatid, sina Jessie Baby TV, Cousins TV, Dex Explorer, and si Ate Gwen Hacks na nakasama ko kaninang live stream, kaninang umaga. Ayan, medyo na-late na nga akong mag-vlog dahil sa kanila, ayun. Dahil sunod-sunod ang kaninang live stream and I'm here just to support them. Ayun, buti nakahabol ako kay Ate Gwen Hacks dahil gusto ko din naman bumawi sa kanya. Ayan, let's start the day and mamamalengke na tayo. Ala guys, alam nyo yung palabas na ako tapos dumating yung hinihintay kong package magmula kaninang umaga. So, balik tayo ng bahay and mamaya pa ulit yung bus ko dahil late na ako sa bus ko. So, i-unbox ko muna itong ating microphone from Amazon. So, dito guys ay na-recommend ng Team Wade Paris. Ayan, parang dumating na yung microphone sa kanila. So, ako naman, i-unbox ko to and we will try it maybe tonight kung maganda yung quality ng mic. Ayan guys, dito natin i-unbox. Excited na ako kasi matagal ko nang gustong magka-microphone. And, ayun, biglang sinabi ni Angel sa akin, si Mrs. Wade, na, Jen, tingnan mo to, mura lang. And nakita naman, and sabi naman niya sa akin is, pinanood niya daw yung mga review about this product. So, thank you, Mrs. Wade. Thank you, Team Wade Paris sa pag-recommend. Ayan. And hinintay ko pa yung parang may pa-sound card ata silang alam. Wala kasi akong alam sa ganito, guys. Gusto ko lang yung microphone, ganon. Alam nyo, nung bata ako, I mean, first year ko dito sa Paris, binili ko is microphone. And parang naiwan ko yun sa pinsan ko. So, ito yung laman sa akin. Kaya to kasi hindi to nakalagay sa letterbox. Iniwan na lang doon sa taas ng letterbox. Hindi man nag-notify sa akin. Bad yun. Bad! Ayan. Ganito yung protection niya. And ayan yung sa loob. Makikita nyo yung microphone is nandito. So, si Adrian, sabi niya kanina, Sherry, parang malilate daw siya. So, around 6 pa siya matatapos sa work. So, it's okay. At least dumating itong ating microphone from Amazon. And ang brand po ng ating microphone is Neewer Condenser Microphone Kit! I'm super happy! And ang mura lang nito guys, nabili ko to for only 54 euro. Parang meron ata akong discount kasi nag-order naman ako dati sa Prime. Parang may ginamit akong card and parang meron akong sobrang 2 euro. And ayun, din-discount nila dito. Great. Susi ko talaga yung pambukas. Ayan, I'm super excited with this. Ayan, itaas natin para makita nyo guys, ha? Wow! Ang dami niya! Paano to? Okay. First, we have yung Phantom na sinasabi nila kasi hindi po siya direct na nilalagay sa computer. So, meron siyang ganito. Ayan. Next is yung kanyang, yung holder, yung kung saan mo siya ilalagay. Ayan. Meron siyang, ito yung kanyang output. Output ba tawag dito? Hindi ka lang. Basta yung sa power niya. Ayan. Okay, next, ito yung lalagyanan ng mic. Ay, pangarap ko to guys. Alam niyo kapag nanonood kayo ng nagre-record, ayan, pangarap. Pangarap na natupad. And, ayan, ito pala yung sa output ito. Ito yung para sa output. And, ito na yung microphone. Sobrang gaan lang niya. Lo! Nakaka-happy naman. Grabe. Ayan. This one is Neewer NW700. Ayan, i-check yung mga review. Hindi ko pa siya ma-review ngayon kasi hindi ko pa siya nagamit. And ito yung sa input. What else do we have inside? Siyempre yung instructions nila. Yung instructions nila guys is ganyan lang kadali. Ayan, 1, 2, 3 pages only. Ayan, i-set up natin yan later on. I can't wait for that. Hello! Gusto ko
makakita ng mic condenser. Ito na guys, may mic condenser na tayo. Meron din siya para dun sa mic. Ayan. Ito, meron tayong mic condenser. And meron siya para dun sa mic. Sa tingin ko ilalagay ito sa mic. So, ganyan. Depende kung anong gusto mo. Kung gusto mo gumamit ng mic condenser or eto. Ano ba tawag dito? Ayan. Para magiging ganyan siya. Next, we have yung kanyang yung parang pwede mo siyang i-extend or may bongga siya. Pwede siyang nakatayo, ilalagay mo siya sa table kung gusto mo siya nakatayo or yung nakaganon lang sa tapat mo. Oh my God. Laman na to, hindi ko na alam pa ibalik. So, ayan lang guys yung laman ng ating box. Later guys, ayusin natin yung studio natin. Super excited, nakakaiyak naman to. I'm super happy. Ang tagal ko na talaga naghahanap ng microphone. Ayan. So, ayan guys, ang mga laman ng ating in-unbox na microphone. Super excited. Ayan guys, uwi na kami. Kakagaling na namin mag-grocery. Andito na si Adrian. Ayan, and pauwi na din kami. Maaga siyang natapos sa work. Akala kong mga 6 PM pa siya matatapos, pero natapos siya ng maaga. Ayan guys, tapos na kaming kumain ni Adrian. Hindi na ako nag-film nung kumain kami kasi kinain lang namin is yung sariwang lumpia. Same lang like last week. Ayun. Kasi by menu na kami ngayon ni Adrian. So, nagustuhan niya yung sariwang lumpia kaya ginawa ko yun ng pang Monday namin. And ngayon guys is maghihilamos na ako and I'm going to end the vlog here para makapag-edit na ako and meron tayong upload bukas. So guys, please don't forget to please don't forget to like and to subscribe. Ayan, thank you for watching.